Yo, what's up mga kumpaya? Nagbabalik tayo sa ating vlog, no? So, ayan. So, meron tayong vlog ngayon tungkol sa tools ng ating mga bike. So, ang nag-comment ay si Netsky1988. So, ang sabi niya, ganda ng content mo, sir. Sabi niya, ganda ng content mo, sir, dahil mahilig din akong mag-bike. Sabi niya, sana, sir, next content mo lahat ng tools na gamit sa bike. At ang tawag nito, salamat, new subscriber here. So maraming salamat sa pag-subscribe mo. Kumpay na si Netsky1988. So hindi ko mabanggit yung tamang pangalan mo, pero binigyan kita ng, ay, nabigyan kita ng pagkakataon na i-shoutout na rin, no? Saka maibigay yung kahilingan mo sa ating vlog na ito. So isimulan natin ang ating vlog tungkol sa mga tools na ginagamit sa mga bike. Kagaya ng yabe, rin, tapos yung iba pang mga tawag dito. So, iisa lang naman niya pagdating sa oversize na mga size ng bike, ng mga, di ba ito yung mga bagong labas na ngayon, hindi katulad ng mga standard bike na ang mga bearing ay mga sumula sa headset, maliliit pa, di ba? Ngayon, pare-parehas pa din ang tools na gamit niya, walang pinagkaiba. Maliban lang sa mga bagong equipment ng bike na lumabas ngayon. So, simulan na tayo. So, hanapin lang natin yung mga tools. Nandito, so ilalabas ko na lang siya isa-isa. So, hindi ito pagbebenta. Baka isipin lang ito, nagbebenta tayo. Wala tayong biyan. Okay, so ito. So, una nating ilalabas, syempre, ang pinaka-importante, lalo na kung ikaw ay standard pa, yung hindi pa naka-upgrade. So, syempre, kailangan mo ng size 15. So, siyempre, may pangalan ko pa yan, no? Size 15 na llave. So, ang size 15 na llave ay magagamit nyo sa axle. Yung axle niya, kung tawagin. Doon sa hub, yung mga hindi pa naka-release na hub, magagamit ko to sa pagbabaklas at sa pagkakabit. So, dalawa yan. Meron isang, ay, bali tatlo pala siya sa pag magre-repair kayo ng hub. So, tatlo siya. Yung size 17. So, ayan yung 17. Isang 15 tsaka 17. Kasi yung 15 para dun sa nut sa labas. Yung 17 nut sa loob. Kung magbabaklas lang naman kayo ng bearing. Pero kung gulong lang, 15 lang. So ito pa yung isa, di ba sabi ko tatlo yan. So kailangan nyo ng katala. Yung katalang manipis. Kasi dalawang uri ng katala na meron ako. Ito yung ninipisan ko, ito yung standard na katala na hindi ko ginalaw. Yung ginagamit ko lang, ayan. So kung makapansin nyo, ayan. Itong katala na to, para sa ehid din to. Kaya lang, partner siya nitong 17 sa paggagawa ng hub, yung pag mag-maintenance kayo ng bearing. So, ginaganon-ganon yan. So, doon yung gagamitin to. Pang kontra siya, counterlock, kung tawagin. Counterlock, dun sa tornilyo na yun. Gaganon nyo siya, gaganyan nyo. Para hindi gumagalaw. So, 15, tapos 17, tapos adjustable range, kung di nyo alam tawag sa Tagalog. Ay, sa English, adjustable range. So, Tagalog ay katala. Ito, range sa, English, tapos yabi naman sa Tagalog. So, yun. So, kakailanganin niya. Pero kung, kakailanganin niya naman ng katala din. Mga ganitong katala. Kung, lalo na kung kayo babiyahe. So, mas malilis yung inyong bagahe. Kung kayo ay mag-ride, kailangan nyo ng katala. Para hindi nyo nadalhin itong tatlong to in case of sa biyahe, pwede kayong magdala ng katala lang or 2 pairs ng katala, pwede na. Kahit ganito kaliit lang, may hit, isang dangkal lang, wala pa nga isang dangkal. So, magagamit ko to. Lalo na kung babiyahe kayo, kahit katala na lang. Para hindi na kayo magdala ng napakaraming tools. So, ganun lang. In case of lang to, mga katala na yan. Pero hanggat maaari huwag kayong gagamit ng katala sa pagre-repair. Alam niyo kung bakit? Iwas lost thread o yung nabibilog yung hindi ko alam tawag din. Basta sa amin kasi nabibilog yung nut. So kaya kami talaga usually yung saktong range talaga, yung saktong sukat talaga niya. Katala kasi lumuluwag yan kapag hinihigpit na kayo. Lumuluwag siya. So yun lang. Lipat naman tayo sa kabilang tools. No? So syempre, hindi mawawala sa mga bike natin pagdating sa tools na to. Hindi mawawala to, yung parts na to, ay yung mga parts ng bike natin, hindi mawawala ang tools na to. So, alam nyo lahat ito. Lahat ng cyclist at lahat ng hindi cyclist, syempre alam to, familiar, very familiar to.
ang Allen wrench. So, ayan ang itsura ng Allen wrench. So, ayan. Pa-L siya. Pa-L. L. L. Ayan. So, ayan. Ganito itsura niya. Ayan mga kumpay. Ayusin lang natin para may dating. O, ayan. Ganyan ang itsura ng Allen wrench. So, ito ay Flyman. So, nakita nyo nito sa vlog ko. Ito, in-order ko pa. Ayan. So, Allen wrench. So, usually naman magagamit nyo ang Allen wrench siya sa preno, headset, sa pagre-repair ng headset. Tapos, dalawa kasi yan. Pag sa preno, yung disc brake tsaka yung B-brake, magagamit nyo to. Ayan, sa pagkakabit ng headset nga. Diba? Headset ng bike. Tapos yung sa mga naka-combo shifter, magagamit nyo to doon. Tapos, ano ba? Sa pagre-repair ng hub, yung mga Shimano na hub, pag nagpaklas kayo ng loob nun, yung pinaka-pre-hub body niya, kailangan nyo ng Allen ito, size 10. So, kalimitan naman sa bike, pag preno, kailangan niyo lang naman na sukat ay ito, size 5 tsaka size 6, tapos size 4. Yun lang ang mga ginagamit sa pagbabike. Pero mas maganda, bumili na kayo ng isang set na ganito. Tsaka hindi to paid promotion unahan ko lang, mas magandang gamitin ng Flyman tools. Basta sa experience ko, mas magandang gamitin ng Flyman tools. So, yun, alam niyo na kung saan ginagamit to. Tsaka sa seat post pala, kalimitang ginagamit to sa mga seat post. Yun, sa pag-a-adjust, sa mismong saddle, sa seat post, tapos yun. Minsan nga sa crank, meron din siya. Sa crank pedal, meron din. Kasi mismong pedal, meron din yan, ginagamitan nito. So yun, alam niyo na, Allen wrench kung saan ginagamit. So lipat naman tayo sa ito. Siyempre ito, hindi mawawala to sa mga mahilig talagang, yung decidido mag-repair talaga ng kung tawagin ay overhaul. Yan. So ito, ang tawag dito ay cogs remover. Yan. Cogs remover ang tawag dito. Yan. Kapag magtatanggal kayo ng cogs na thread type, gagamitin nyo to. Yan. Thread type, cassette type, gagamit nyo to. Ang kagandahan nga lang nito, ano siya, kahit thread type, sakto siya dun sa cassette type ng mga bagong labas ngayon. So, kahit bumili na kayo ng minsanan lang, okay na, hindi na kayo bibili. So, ang kailangan nyo lang kapag magtatanggal pala kayo ng cassette ay, eto, lalabas ko lang. Ito, kapag magtatanggal pala kayo ng cassette, kailanganin nyo nito. Ang kapartner niyan, ito ang kapartner niya. Ang tawag ko dito ay chain whip o chain web. Maraming tawag dito, chain whip, chain web, tapos flywheel, gano'n. Maraming tawag dito. So, ayan, iipit nyo sa kalsya. Nakikita nyo rin to sa vlog ko kung paano ko siya gamitin. So, ayan, kapartner siya. Ito, okay alam nyo na tawag. Ulit, ang tawag dito ay cogs remover. So, ayan, sprocket remover, pwede rin yung tawag yan. So, lipat naman tayo. Tingnan nyo tingnan nyo maigit. So, lipat naman tayo sa pang tools. Siyempre, yung nilabas ko na din naman yung ito. So, double purpose, triple purpose siya kung ibig sabihin. Triple purpose. Parang ganun na. Isa dun sa mga bagong labas ngayon na ayan, bottom bracket. Halotech remover. So, Halotech remover ang tawag dito. So, pag ganito naman kasi, pag sinabi yung Halotech remover, mabibili nyo na ganito na set. May mabibili kayong set, may mabibili kayong hiwalay. Yung ganito lang talaga. Pero, mas okay siya kung bibili nyo ganito. Mas okay siya. Kasi, una-una, set na siya. So, hindi nyo na kailangan bumili ng bukod pang ganito. Ito. Hindi nyo na kailangan bukod pang bumili kasi nandito na siya mismo sa bottom bracket. Ay, Halotech remover. So, iba ang bottom bracket. Ay, bottom bracket din ang tawag doon. Kaso, ibang specs kung ganun. Kung tawagin, parang ganun. So, para dun sa mga Halotech, yung may butas sa gitna. Kaya tinawag na Halotech, ito yung ginagamit doon. Nakita nyo na rin to sa vlog ko, saan yung ginamit to. Kung nanonood talaga kayo, mga kumpay. So, ganun lang. So, ito naman, ito nakikita nyo to. Ayan.
Yan, may pinagagamitan dito. Ito naman ay sa bottom bracket din, kaso doon sa may, sa may ring. Yung ring na, hindi yung ring na basketball. Pero hindi yung gano'n na. Yung ring na, bilog na gano'n. Tapos doon yung siya igagamit sa bottom bracket. Ikakanso nyo yan. Yan, so, kasi ito, alam nyo na kung saan ginagamit, di ba? O yun, ano lang. So, ulit, ang tawag dito sa tools na to ay hollow type remover. So, lilipat naman tayo sa isa pang tools. So, apat na tools na tayo. Apat na set ng tools na tayo. So, lipat naman tayo sa... Ito, alam nyo to. Kahit bata, alam to. Screwdrivers. Ayan. Mga screwdrivers. Ito siya. Alam ng mga bata to. Screwdrivers. So, ayan. So, yung screwdrivers. Meron akong Philip. Tsaka yung flat. So, ginagamit naman tong mga to sa pag-a-adjust ng FD tsaka ng RD. O hindi rin kaya dito sa paglalagay ng kable sa combo chip. Ayan. Ang gagamit nyo itong mga term nyo. So, akin, suggest ko lang kung bibili kayo, para mas medyo makatipid kayo, kung bibili kayo, ang bilhin nyo yung ganito. Ayan. Yung dalawahan siya. Dalawa naman siya. So, hindi nyo na kailangan bumili ng isang pares ng Phillips screw tsaka ng flat screw. Tipid kayo. So, yung ganito, magkano ko lang? Excuse me. Magkano ko lang nabili ito? Mga ito. Pwede, kung kailanganin nyo mo ng flat screw, meron na siya. Kung kailanganin nyo ng Phillips screw, meron na siya. So, yun lang. So, ayan ha. Tandaan. Screw. Sunod naman tayo sa bottom bracket ulit. Parting bottom bracket pala ulit. Hindi ko sabihin. So, siyempre kapag magtatanggal tayo ng bottom bracket, ang una natin tatanggalin ay yung crank. So, dahil kailangan natin magtatanggal tayo ng crank, kakailanganin natin ng ang tawag, crank puller. Ayan. So, meron akong dalawang set ng crank puller. So, bakit dalawa naman to? Kasi minsan merong magkaibang sukat. Kaya minsan nagagamit ko yung isa, minsan nagagamit ko isa. Napansin ko lang kasi kapag nagre-repair ako ng mga bike, napansin ko lang, meron siyang time na hindi ko maipasok tong isa. Minsan naman, hindi ko rin maipasok to. Ito yung naipapasok ko. May ganun siya. So, ayan. Crank puller to. Ito yung sa may pidalan nyo, yung sa may plato. Pantanggal to. Iwas, buta. Para hindi binubuta yung inyong bike. Pangit kasi pag binubuta, unang-una, nayuyupi yung plato. Yung chainring kung tawagin, nayuyupi yung chainring o kaya yung pedal. Ay yung yung crank mismo, pag binubutang gano'n, nayuyupi yan. So gano'n, para iwas yupi, bili kayo ng crank puller. So, hindi ako nagbibenta dito, baka isipin mo nagbibenta ako. Nagbablog lang talaga tayo. So ayan ulit, tawag dito ay crank puller. So kung na Netsky, sana natatandaan mo pa yung ilang tools na pinakita ko dito. So, ayan, crank puller. So, sunod tayo. Pag natanggal na natin yung crank, siyempre, ang tatanggalin na natin ay yung BB, kung tawagin. BB. Bottom bracket remover. Ayan. Kailangan na natin ng bottom bracket remover. So, ganyan ang itsura niya. So, para siyang mayroong mga gears. Ayan. Dun ito ginagamit sa uri ng bottom bracket na kung tawagin ay Octalink. Yung kasing isa na yung may ring, hindi ko alam ang tawag dun eh. So pag nagbabaklas ako nun, hindi naman akong panahon na mag-research tungkol sa mga ganong parts. Basta baklas na lang din ako. So doon sa Octalink na uri ng bottom bracket, ganito yung ginagamit kong pantanggal. Ayan. Diba? Kita nyo na itsura niya. Ganyan bottom bracket remover ang tawag dyan. So, ito naman ang purpose niyan kapag gusto nyong gumamit nito. Or, gagamit kayo ng katalang malaki, lalagay nyo dito or size 22. Ganyan na rin. Papasok nyo dyan. Ayun ang panggagamin nyo. Dito. Yan, panggagamin nyo yan. Tapos, kung wala naman kayong ganon na sukat,
Ay, size 23 pala to. Size 23. Kung wala kayong size 23 na Yabe, ganito na lang gamitin niyo sa socket wrench. Yan, papasok nyo lang yun dyan. So, madali lang gamitin yan. So, ayan. Sa kanya ngayon, bibirahin yung inyong bottom bracket. So, ganun lang mga kumpay. So, tandaan, ang tawag natin dito mga kumpay ay bottom bracket remover sa Octalink. Ayan ha. Bottom bracket remover na ginagamit sa Octalink na o bottom bracket. Ha? So, lipat ulit tayo sa pang tools, sa basic tools na natin. So, siyempre kapag magkakabit naman tayo ng kable, unang-una kailangan natin ng pamputol. Siyempre kailangan natin ng panghila din. So, sa akin kasi ang ginagamit ko is splice. Splice na lang talaga. Hindi na ako nagamit ng cutter sa pagputol ng kable. Kasi meron naman na itong pamputol, gaya yan. Ito niya, hindi nakaka-cutter niya. Tapos, on the same time, ginagamit ko na rin panghila to kung sakali na may hihilahin ako. So, yun ang ginagamit ko. Pliers. Kahit di na kayo bumili ng long nose or ano, kung importante lang naman, bumili kayo. Pero kung tamang pang-repair lang naman, pwede na to. Plies. So, yun lahin nyo lang yan. Or pamputol nyo lang. Pamputol nyo ng cable o tapos yung balot niya, yung pinaka-insulator niya, pamputol niya. Yun. Yung cable niya, yung housing, yung tawagin. So, syempre, alam niyo na ha, pliers, ginagamit sa pamputol ng cable natin. So, sunod naman tayo. Syempre sa ito. Ayan. Ang spoke wrench, kapag kayo ay nagkakaroon ng wiggle sa bike, yung tawagin ng mga tulad natin na tao, tulad natin ng mga nag-align ay 8 kung tawagin. Yung nako 8 tapos oblong, yung ganon. Ito ang ginagamit namin panghigpit ng inyong spokes. Yan, kumpay. So, nakikita ko pa sana ito, kumpay. So, dyan may mga size yun dyan na makikita kayo. Makikita nyo yun yung mga size na yan. Yun yung ginagamit. So, different size ng spokes. May pang BMX, yung malalaki. Tapos yan, pang mountain bike. Makikita nyo yan, iba't ibang uri ng spoke. Ayan ha. Ang tawag dito ay spoke wrench ha. Ulit, kumpay, ganito ang itsura niyan. Side view, front view. Tapos ito yun sa back view. Yan. Tawag nga na spoke wrench, kumpay. So, sana natatandaan mo pa, spoke kumpay na netski. So, yan. So, ano ito? Yung ating ginagamit sa pag-i-edit ng hub. Ayan, pag-i-edit ng hub. Ang ating pre-hub body remover. So, ayan. Yun lang naman ang ginagamit natin. Pre-hub body remover. Yan lang naman ang ginagamit kong mga tools. So, the rest, hindi na siya hindi na pang basic maintenance kasi yung ibang tools na makikita nyo sa yung iba talagang yung pang repair na talaga yung magagaling na talaga na mekaniko ng bike. So yung akin kasi is yung pang basic lang din naman kasi ang ginagawa ko, hindi naman ako nagagawa ng kung ano sa bike. Kaya yung iba may gumagamit pa ng spanner dun sa fork, gano'n, gumagamit kasi naman. So yun lang mga kumpay, at wala naman na tayong ibang tools na nandito talaga sa ating toolbox. The rest meron na, pero ayan, kita nyo na yan, yung iba kong tools yan. Yan yung iba dyan, hindi naman na ginagamit dito. Sa motor na itong iba, sa motor na ginagamit yung iba. So the rest wala naman ng ibang tools, no? So sana nakatulong ako sa iyo kumpay na netski sa ating vlog ngayon na tungkol sa mga tools na ginagamit sa basic maintenance. So, kung gusto nyo pa ng ibang tools na ginagamit sa bike, siguro matatagalan pa kasi medyo may kamahalan ng tools ng mga bike. So, search na lang muna kayo sa ibang vlogger o video content maker na creator na nagbablog tungkol sa mga tools, no? So, yun lang. At maraming salamat sa panonood, no? Nga pala mga kumpay, malapit na 6K na po pala tayo, no? At maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber natin na patuloy na sumusuporta sa ating vlog, no? Pati na rin po sa mga nagpapa-shoutout. So, shoutout po sa inyo.
Kaya hindi ko man po kayo mabanggit na, pero shoutout po sa inyo. Busy din tayo. So yun lang. Maraming salamat mga kumpay. At kung bago ka lang sa YouTube channel ko, yan, salamat sa'yo at nanonood ka ngayon, no? So yun, so hindi kita pipilitin mag-subscribe at bahala ka kung gusto mo mag-subscribe o hindi. So, maraming salamat at God bless po sa inyo lahat at patuloy pa po tayong gagawa ng vlog. So, keep safe lang po sa lahat ng mga bikers na tropa natin at sa inyong mga makakapanood pa lamang. So, maraming salamat mga kumpay, and I'm Carlo Miñas, your kumpay, Carlo Dirty Worlds in Vlog, at nagpapaalam na po tayo sa ating vlog. Bye-bye, ingat po palagi, face mask, bye.